Kumusta? Ako si Love at ngayon papakita ko kung paano ba gumawa ng gradient or ombre nail art design nang walang gamit na ibang tools. So gagamit lang tayo ng nail polish. So ang gagamitin kong nail polish para sa video ito ay from 3CE Style Nanda. Ito yung kanilang Take a Layer na 2-piece nail polish set. So, ang pinili ko ay itong Dazzling Peach. So, ano ba yung concept ng 3CE Layering Nail Lacquer? Parehas silang jelly nail polish. Ibig sabihin ng jelly nail polish, sheer, very sheer yung kanyang color. So, kailangan ng multiple layers para ma-achieve mo yung kanyang bottle color. Napanood ko yung tutorial nito sa YouTube, sa channel ng 3CE. So, una, itong lighter shade. And then, to follow ng darker shade. So, ganyan dapat yung ma-achieve ng Dazzling Peach na shade. Light orange to parang coral color yung kanyang transition. So, yun yung kanyang concept. 2 jelly nail polish para ma-achieve ang isang gradient nail design without using any tools. So, ang gustong mangyari ng 3CE Layering Nail Lacquer, 3 to 4 layers, may gradient nail design ka na. Hindi mo na kailangan gumamit ng sponge, hindi na kailangan yung ulit ka nagbabrush sa sponge, magdadab, ganyan. At the same time, since bumili na rin ako ng nail polish na 3CE, sinubukan ko din. So, ito ay isang jelly nail polish. So, susubukan natin kung kailangan mo ba talaga ng ganitong set or okay lang na gumamit ka ng normal gel polish para ma-achieve mo yung isang gradient nail art design ng walang ibang tools. Ma-match natin yung dalawang jelly or sheer polish ng 3CE. Tingnan natin kung ano yung alin sa kanila yung makapagbigay ng very satisfying na gradient nail design. Para sa unang layer, kailangan natin mag-apply nung light orange or yung LR03 na shade. Sunod, i-apply naman natin yung darker shade, yung LR04 sa 3/4 nung ating nail bed. Gamit pa rin yung darker shade, apply natin to sa upper half. Sunod naman ay sa 1/3 nung ating nail bed. Dito sa panglimang layer, fino-focus ko na lang siya sa aking nail line. Based doon sa tutorial ng 3CE, kailangan daw natin i-apply yung lighter orange sa buong nail bed. Ito ang results ng 3CE Layering Nail Lacquer in the shade Dazzling Peach. Makikita nyo na very subtle lang ang kanyang gradient. Ngayon, subukan naman natin gumawa ng gradient nail design gamit ang isang jelly nail polish. Ang technique natin dito ay sa bawat layer,
palapit tayo ng palapit doon sa ating nail line. Sa ganoong paraan, mas lumalalim yung ating jelly nail polish sa bawat layer. Ang result niya ay subtle monochromatic gradients. Ito lang ang masasabi ko sa konsepto ng paggamit ng jelly or sheer nail polish sa paggawa ng isang ombre or gradient nail art design. So nakita nyo naman sa video kanina, very subtle lang yung pagiging gradient niya. Ay sobrang magkalapit lang yung shades kasi hindi gano'n kalaki yung difference nila kapag in-apply mo na sa kuko mo. And ang laki rin ng difference nung aking results sa advertisement based doon sa bottle. So, worth it ba yung ganitong set from 3CE? Kung fan ka ng 3CE, magandang pandagdag to sa iyong collection. Kung hindi naman, magdadalawang isip ako. Kasi sa halaga niya na 480 pesos, marami ka lang mabibili polish. At marami ka pang magagawang gradient design, marami ka pang magagawang ibang color combination. So, regarding naman sa ating experiment, kung okay lang ba ng isang jelly nail polish para gumawa ng sa very subtle na gradient nail art design. So, gusto ko siya in fairness kasi may kita mo yung difference ng light tapos bigla siyang mas bright na pink. Pero overall, kung gusto nyo lang talaga ng slide at may budget na kayo, pwede na. Muli, ako po si Love at maraming salamat po sa panonood ng aking